okay. Hejiwo. Yan, patara. Tay sa ko. Yan, makaya. Yang gipin apa? Lu tamu na sa kaki bani? Ay wait. Sumaya mo daw sa sakro. Ha. 아저씨 뭐 하다 그러면 상호 Masih syukwani Nangi asyara hingga Oleh pangkanggawa Ay Masih syukwani Nangi asyara hingga Ang jatna ng iwa Ngawi Langsang apa? Langsang apa? Singgang mo ke.